Ang bango. Sige, halo kayo ube si auntie. Tapos maliligo ka? Naka-ready na yung panligo mo? Ay, patay tayo dyan. Ay, maya ka naman. Anong oras lulutuin yung suma? Ay, yung bihon? Loras na ba? Pwede na rin, ante. Pwede na isa. Para magdala ako sa ano, sa store. Bango. Request ako kay auntie. Yums. Paborito yan ni Bilab, di ba? Suman. Kaya lang iba man ang kuya nila at doon yung pagluto. So, hi guys. Pupunta nga kami sa ano, sa shop. Dadaling ko yung mga sample size noong kitty mist. So, yeah. And then, magpapaprint daw si daddy. Nabibingi pa rin ako, guys. Sorry. Magpapaprint daw si daddy ng sa shirts. Ng mga ng mga print na naman yan. And then, ano pa ba? Yes, yun lang. Hatid ko lang yung ano. Bisita lang sa store. At, meron pala, may nirequest nga ako kay auntie na kakanin. Ayun, magdadala ako. Tapos, nagpaluto ako ng pansit. Para pang merienda doon sa shop. So, excuse me. Naantay ko na lang yun. Then, gugora na kami ni daddy. Dito ko store, guys. Ayan. Buo tayo. Ikaw sabi sa'yo ka na sumama, ikaw tuloy pulutan. Bakit? Inaaway niyo naman si Jada. Andiyan si mama niya. Congrats! Shhh! Secret pa ba? Salin mo sa akin, Rika. Char. Ayan. Secret. Ganda ni Jordy. Kaso uwi na siya. Bakit? Ay, gandang bilin. Ayan. Sakto pala nagkakainan dito. Oh. Ayan, nagdala ako ng uling. Bili ka sa baba. Ano, me? Opa. May lutuan dyan. Fresh pala yung lumpia natin, oh. Ayan. Kaya nga eh. Oo. Handa ni Pacquiao yan kasi ano. Nanalo ko sa pustahan, guys. Yun. Joke lang, dahil susugal. Birthday ni na? Hindi, bukas. Handa niya na yan. Ay, oo nga, no. Birthday pala ni Jack. Ay, birthday pala ni Jack. Ayan. May pansit siya ka, Biko, and ano na. Musta ding? Ito sa ano na pala to nakatira sa Don Carlos na eh. Tita Mika niya. Na si mama, oh. Guys, naputi na ba ako? Uy, naputi na daw siya. Yes naman. Uuwi ka talaga. Hi, ate. Ayaw Uy, ganda. Uy. Uy, Jude. Hi, Jude. Good trip ka ata ngayon, ah. Wala pa si Lucas na makulit. Nagtago sa camera. Kakakain ko lang, may ulit ako kain. Si Lucas? Sa atin. Grabe ang uulan. Grabe ang uulan. Grabe ang ibabagsak na ulan, no? Tingnan nyo, guys. Didilim ang ano eh. Kalangitan. Anyway, magandang hapon, everyone. Ayun, time check. It's It's 4:30 in the afternoon. So, kagagaling lang namin mo. Nag-meeting kami with the manufacturer. Ayun nga, kasi nag-order na ako ng initial order. Ayun, nag-initial order na ako kaya order. Nag-initial order na ako. Ayun, ng underarm cream. Kasi ang dami nang nag-aantay noon. So, ayun. Pero hindi pa final yung ano ko doon, guys, yung bote. Kasi may inaantay pa akong mas magandang bottle. So, yeah, para lang may ma-out na tayo. Gawa ng kinukulit na ako ng iba. Marami na nangungulit kung kailan ko daw i-release yun. Ayun, and then yung yung pagpapa-FDA nga. So, yeah. Ayun. Ngungo pa rin daw ako, sabi ni daddy. Ano pa rin ako, grabe. Hindi ko alam. Kasi ang tagal mawala. Kakaloka. Anyway. So, ayun lang. And then, punta na kaming
store kasi may, ano ba to? Lakas naman. Yung blower na sasakyan. Sorry. Kanina pa pala yun. Ayun, punta na kaming store kasi pipick upin ko yung ipapaship naman sa mga bus. Yung papuntang Ilocos and papuntang dito sa norte. Ano ba yun? Ilocos and Zambales. So, para pala silang norte. Kaso magkaiba yung bus company na pagdadalhan ko. So, ayun lang. And shout out sa aming distributor sa Zamboanga kay Ma'am. Wala, nakalimutan ko. Mary. Wala, nakalimutan ko. Wait lang, mamaya. I-check ko muna. Ayun, and kay, yung sa distributor muna namin dyan sa Ilocos Sur. Grabe, napakalakas niya. Biglang lakas yung Ilocos kasi ang tagal na, nawala ng distributor dyan. Tapos may nag-entry ulit. Ayun, grabe. Nakakatuwa. Weekly, literal guys, weekly yung order niya. Nakakatuwa, sobra. So, congratulations, Ma'am Irish. Irish doon. Ayun, maraming salamat sa tiwala. And more sales to come sa atin. Thank you. Ayun, shout out kay Ma'am Nova Roginet ng Zamboanga or Dipolog. Dipolog ba yun? Ayun. Hello, Ma'am. Maraming salamat din sa pagre-repurchase ng ng paninda nyong RMK. Salamat and hello po ulit. Lagot na. Inaano pa. Disgrasya pa. Oh, wawa naman si Manu. Jeepney driver. No. Ano yun nandyan? May na ba? Nadali din dyan? Wala. Oo. Meron din? Oo. Ano yan? Motor. Motor din. Sus Mariosip. Ano ba yun? Nakakaloka. Wala tayong vlog guys. Kaya mag-haul na lang tayo ng pinamili namin ngayon. Galing kami sa Captimar. Ayan, today is Tuesday pala. So, ayun, bumili kasi ako ng dog food. Tapos ano nila? Ayan, Noller. And then, etong Ditik. Ayan, ilalagay ko sa kanila kasi may mga kuto-kuto na naman sila eh. So, ayan, lalagyan ko sila nito. Pag isa-isa. So, meron pa ako natira ditong isa. Ito. Ayan. Ayan siya. Ayan. Pag isa-isa sila sa batok. Total nakaligo na sila. Sakto. Bago matulog mamaya. Ayan. Mamatay yung mga garapats. And then, dumaan kami sa Korean grocery store. So, bumili ako syempre ng kimchi. Ayan, different kimchis. Para pang side dish. So, meron tayo dito. Ito octopus to. Ayan, or pusit. Ayan. Tapos ito yung regular kimchi lang, pero imported. Ayan, pang ko yan. Aasimin ko para pag nagsasabaw. Iba kasi yung lasa talaga guys, pag bago yung kimchi, kesa dun sa, na siya, fermented na. Ibang-ibang lasa na sabaw. So, yun. Tapos ito, onion. Ayan. Kimchi. Nakanood natin ang mukbang yun. Tapos ito is radish kimchi naman. Ayan. And then hala. Ang galing naman yan. Lomi. BSB. O nga, di nga masarap yung lomi na yun nakapak. So anyway, let's continue. Ano pa yung boses ko? Nakakainis na. So, bumila ako nitong rice cake. Ayan, pang merienda. Ay, kabayo. Ayan, 145 lang. Ito. 2 kilo ata ito. Ayan. Tapos, itong sili. Ayan, kasi wala pa kami yung jalapeno. Ito lang muna, binano ko. Pang side dish din. Ayan, tapos, favorite enoki mushroom. 45 pesos each. Then, noodles. Ayan. And, ayan, chili pepper. Brown pepper flakes. Tapos, tuna. Ayan, pang sabaw din sa kimchi. Minsan tuna, minsan chicken, minsan pork, ganun. Spam. Tapos, eto.
sardinas, mackerel. So, that's it lang. Then, bumili ako ng Vietnamese noodles. Ayan, initin ko na lang. And then, takoyaki, kaso hindi masarap. Iba pa rin takoyaki sa bowa. Ayan.